Mapagpalang araw mga kaibigan at katropa, natapos na ang undisputed lightweight championship fight sa pagitan ni Devin Haney at Vasily Lomachenko. Naganap ang laban ng May 20 taong kasalukuyan at ang venue ay sa Grand Arena, Las Vegas, Nevada. Puno ito ng kontrobersiya sa scoring. Maraming boxing observers ang nagsasabi na nagawa ni Lomachenko ang sapat para manalo sa laban. Ngunit iba ang pananaw ng isang judge na si Dave Moretti na nagbigay ng 116-112 scorecard favor kay Haney by an 8-round tally. At nakadagdag pa sa kontrobersiya ang 10th round na binigay ni Dave Moretti kay Devin Haney dahil ito ang round na kung saan karamihan nakita nila na ito ang best round ni Lomachenko. Sa round na ito, nakapagpatama si Lomachenko ng 11 klarong connection sa pinakawalan niyang 49 punches. Samantalang si Devin Haney ay 5 klarong patama out of 25 punches. Isa sa prominenteng tao sa mundo ng boxing ay nagpahayag na siya ay galit sa nangyari sa scoring sa laban na ito. Ito ay ang trainer, boxing analyst na si Teddy Atlas. Ayon kay Teddy Atlas, kailangan ni Moretti na humarap sa Nevada State Athletic Commission para ipaliwanag bakit binigay niya ang 10th round kay Haney. Dagdag pa ni Teddy Atlas, "I can live with the two scores, I guess, but not the 116-112. Someone told me that Dave gave the 10th round to Haney. If that is true, he should be brought in front of the commission to explain. At kung hindi daw, ipapatawag ng Nevada Commission si Moretti para mag-explain bakit niya binigay ang 10th round kay Haney, ay kailangan nang simulan silang i-petition para ma-disband." Samantala, si Devin Haney at ang kanyang handlers ay sinabi ng klaro na di nila bibigyan ng rematch si Lomachenko. Hati ang opinyon ng mga boxing fans, pero mas marami ang nagsasabing panalo si Lomachenko, at isa na dito ay si Shakur Stevenson na ayon sa kanya, "Honestly, it should be me and Loma for the undisputed fight dahil naniniwala siya na si Lomachenko ang nanalo. At para sa kanya, Lomachenko should be the undisputed here. He won the fight. He landed cleaner shots on Dave." At ayon pa kay Shakur Stevenson, "Devin Haney is scared, not on my level. Champ lost to Lomachenko." Samantala, Paul Malinaji, parang may iniisip ding iba, nagdagdag kontrobersiya pa dahil ayon sa kanya, nirenew daw ni Bob Arum ang kontrata ni Devin Haney 2 nights before the fight. Wala namang sinasabi si Malinaji, pero para bang may gusto siyang ipahiwatig na nanalo lang si Devin Haney dahil magstay siya kay Bob Arum. At dagdag pa ni Paul Malinaji, "More of a future sa batang si Devin Haney na hawakan ang undisputed lightweight championship kaysa sa 35 years old na si Lomachenko. In short, sa aking opinion, pumapasok ang salitang boxing is a big business." Na tayo naman kay Sir Egis Klimas, manager ni Lomachenko, na ang kanyang fighter ay ninakawan ng mga judges at magpa-file ito ng protesta sa Nevada State Commission regarding sa scoring at sa pagkatalo ni Lomachenko. Ayon sa kanya, "We're gonna appeal that decision. Being robbed is not acceptable." Mga kaibigan at katropa, maraming salamat. At sa mga bagong sumusuporta sa aking channel, thank you so much. At sa maliligaw, baka pwede naman mahingi ng inyong suporta. Maraming salamat.